What's up mga kalingming gaw-aw? Kumusta ang araw nyo? Nawa ay nasa mabuting-mabuti kayong kalagayan. It's me again, Lifey Mercado. So yun na nga mga kalingming gaw-aw. So alam ko naman na inip na kayo sa ating panahon. So naisip namin magluto ng isang sinabawan. Lutuin namin ay sikat na pagkain sa Cebu, ang larang o nilarang. Sa mga kababayan natin, Cebuano, Cebuana, pakikorrect na lang po yung pronunciation ko kung tama po ba yung aming gagawin. Ito sa Tagalog, para siyang sinigang na isda. Sa kanila kasi, ginamitan pa nila ng tomato paste. Sa atin, ginagamit lang talaga natin actually is yung fresh na kamatis. Iyon yung traditional natin nung araw na kaysa gumamit tayo ng mga sinigang mix, ang ginagamit natin is yung mga pampaasim na gulay. So, ang gagamitin namin dito, kagaya din ang ginamit nila kamyas, magdadagdag lang tayo ng natural na dahon na sampalok. Kasi, yung ibang kakilala namin, ang ginamit na nila, sampalok mix. So, kami, talagang ang gagamitin natin is pure, dadagdagan lang natin ng tomato paste. Okay, mga kamingming kaaw-aw, so samahan nyo kami sa aming journey for today. So, di ka na? Muna natin ang ating mantika. Ayan, hintay lang natin kumulo. And then, sunod natin ang ating sibuyas. Tapos, isunod natin ang ating bawang. Ayan, kapag ka medyo ma-brown-brown ang ating sibuyas at bawang, ilalagay na po natin ang ating luya. Same time, nagdadagdag po siya ng lasa. Pagkatapos po, ilalagay na natin ang kamatis. Ito po yung ating fresh na kamatis. Bukod sa ating blend na fresh na kamatis. Ayan, para mas lasang-lasa. So, dudurugin lang po natin yung kamatis na yan, mga kaming kaaw-aw. So, yan mga kaming kaaw-aw. Kapag ka medyo malambot-lambot ang ating fresh na kamatis, lagyan po natin siya ng konting tubig. So, ang gagamitin po natin is yung binlend na namin na dahon ng sampalok, kamatis, at yung kamyas, para hindi po siya dumikit doon sa ating kawali. Ayan. Tapos, saka po natin dudurugin ang ating kamatis. Ibang, no? So, kapag ka nadurog na natin ang fresh na kamatis, ilalagay naman po natin yung ating tomato paste. Yan, sarap. I-mix lang po natin do sa ating mga ginisang kamatis, luya, sibuyas at bawang. Pag na-mix na po natin, ilalagay na po natin yung kalahati ng sabaw natin. O, diba ang ganda ng background natin? May tandang sa gilid namin. Ayan. Ayan. So, pakuluin lang po natin after 3 minutes. Pagkakulo po, ilalagay na po natin ang isda.
Ayan, kumukulo na mga kaming mingkaaw-aw. So bago po natin muna ilagay ang isda, titimplahan po muna natin ng paminta at ng asin. Ayan. Tapos lalagyan po ulit natin nung natirang pampaasim na tubig. Ay, ang sarap. Amoy na amoy ang asin. Tamang-tama sa panahon ng tag-ulan. Yan, mga kaming mingkaaw-aw, ilagay na po natin yung isda. Usually po sa Cebu, ang ginagamit nilang isda ay Blue Marlin. Pero kami po, itatry namin ang Pink Salmon at tilapia. Since na itong dalawang isda naman ay kilala naman itong ginagamit sa sinigang. Siyempre yung aming larang or nilarang ay may twist na po yan mga kaming kaawaw. Kasi sila po ginagamitan yata nila ng sampalok na yung bunga ng sampalok or yung sinigang mix. Pero sa amin po kasi ang ginamit talaga namin ay dahon ng sampalok. So yan, intay lang natin maluto ang isda at titimplahan po ulit natin kapag naluto na yung isda. Lutuin lang natin ang isda after 10 to 15 minutes. So yan mga kaming mingkaaw-aw, kulong-kulo na po yung ating larang or nilarang. So ngayon po titimplahan natin ng konting patis para mas lumasa siya, mas masarap. At ang pang-finale, ilalagay po natin ang ating dahon ng sibuyas para mas masarap siya mga kaming mingkaaw-aw. Yan. So ayan mga kaming mingkaaw-aw, tapos na ang ating larang or nilarang, isa sa pinakamasarap na delicacy sa Cebu. So ano ba ang iniintay ng lahat? Ang tiki man portion. So ayan, samahan niyo ako mga kaming mingkaaw-aw, tikman natin ang niluto naming larang. Ayan. Kaming mingkaaw-aw, so ito na ang ating pinakamasarap na larang o nilarang galing Cebu. Ayan, nakikita nyo ba mga kaming mingkaaw-aw? So syempre, tetanungan natin yan ng patis na may sili. Ayan. Actually, mga kaming mingkaaw-aw, ang original kasi nito is nilalagyan talaga nila ng sili na panigang. But since na hindi na mahilig sa manghang nanay tatay ko, kaya binukod na lang namin at hindi na namin nilagyan ng sili. So ayan na mga kaming mingkaaw-aw, so titikman na natin kung anong lasa, kung nakakasira ba ito ng mukha sa asim. Ayan. So syempre, dudurugin muna natin ang ating sili. Ang sarap mga kaming mingkaaw-aw. Sarap talaga ng pink salmon, no? Medyo mahal nga lang pero masarap talaga, malinamnam siya. Yung sabaw naman niya at yung texture niya, para din siyang, actually para lang din siyang sinigang na isda. Ang pagkakaiba lang, mas marami lang isinahog dito na nilalagyan, kasi diba sa sinigang kasi, nilagyan lang natin na sinigang mix or yung mga natural na pangsigang, okay na tayo. Ito kasi, lahat ng variety nandito. Kasi na ginagawa nila ay yung tinadtad na kamyas at naglalagay sila ng sampalok mix. Pero kasi ako, ang ginawa ko po, nilagyan ko siya ng dahon ng sampalok, kamyas, at dinawihan ko talaga yung kamatis niya. Pareho lang din siya sa sinigang na isda. Pero masarap siya mga kaming mingkaaw-aw kasi may twist niya. So, ayan. Ang sarap. Siyempre, lalagyan mo ng patis na may sili, mas masarap. Bagay na bagay siya sa panahon na tag-ulan, malamig, mas masarap humigop ng maasim na sabaw.
maraming salamat mga kaming Milka Auau sa pagsama nyo sa aking journey for today sa pagkain nitong larang or nilarang na isa sa pinakasikat sa ating bayan sa Cebu. Maraming maraming salamat po. Kaya yun mga kaming Milka Auau, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Kaya kung bago ka lang sa aking YouTube channel, aba, mag-subscribe ka na. At kung ikaw naman yung aking subscribers, maraming maraming salamat po. Aba, i-like and share nyo na po ang aking video, mga kaming Milka Auau. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Kaya yun mga kaming Milka Auau, ang lagi ko pong pinapaalala, lalo na sa panahon ng pandemic at sumabay pa ang ating kalikasan, lagi po kayo magbabaon ng facial face mask at alcohol. Samahan nyo na rin po ng ballpen kapag kayo po ang lalabas ng bahay. At syempre, lagi po natin i-apply ang social distancing po. Malaki po yung may tutulong sa atin. Okay mga kaming Milka Auau. At syempre, maraming maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Dahil hanggang ngayon, tayo ay buhay pa. At hindi niya tayo pinababayaan sa mga araw-araw nating pamumuhay. Kahit alam natin na napakahirap ng buhay ngayon. Kitang-kita naman po at nararamdaman ng bawat isa. Pero nandyan pa rin po siya, sinusubaybayan tayo at naniniwala po ako na hindi niya hayaan mangyari itong lahat kung wala po magandang kinabukasan na naghihintay para sa atin. Ang pinaka-importante po rito, huwag po tayong mawawala ng pag-asa. Patuloy lang po ang ating pananalig sa kanya. Okay mga kaming Milka Auau, so ingatan niyo po ang inyong mga sarili para sa inyong pamilya. Okay, ingat po kayo. Bye-bye. God bless.